Magandang tanghali po. 2:30 na ngayon. Nandito po tayo sa Santa Maria, Bulacan. Ika muna sa mga nanonood sa atin. Mega shoutout dyan sa mga nanonood dyan. Sa pamilya... Ano ang apelido niyo, Nay? Gumapelix. Gumapelix. Pulong Buhangin. buhangin. Pulong Buhangin. Nandito tayo sa Santa Maria. Tingnan yung bata. Nakikita ka rito sa malalay, sa YouTube at saka sa Oo, Facebook. may YouTube ka na. Makikita ka niyan. Maraming makakapanood sa iyo. Hindi lang buong Bulacan, pati ibang bansa mapapanood ka. Nakikita ka ni Tito Rani. Ganun ka muna. Ay, kamo tito. Sa'yo mo, hi. Kasama namin siya po. Sa'yo, Tito, lagi ka pala nanonood kay Apo Andy. Sana mapanood mo ko. Sabi mo. Hindi, sabi mo to sa tito mong lalaki. Sabi mo, Tito, lagi ka palang nanonood kay Apo Andy sa ibang bansa dyan. Mapapanood mo ko. Kaway. Kaway tito. Ayan, Thank you, salamat. Salamat sa inyo. Taga saan ulit kayo? Pulong Buhangin, Santa Maria, Bulacan. Binigyan na tayo ng pagkakataon ng Diyos, ha? Narinig nyo na siguro. Kung hindi pa dumating yung kapitbahay nyo, kaya paulit-ulit ko ito sinasabi, wala rin patay. Paano natin tatawagin? Ipakyat na siya sa langit. Hindi siya pwedeng tawagin. Pakyat na siya. Maraming salamat. Ito pala sila nanay, taga-panalangin sa mga namayapa. At sumalangit, basbasa nawa sila ng Panginoon Kristo sa ngalan pong Jesus Nazareno. Maraming salamat, ha. God bless sa inyong lahat. Thank you. Thank you, Nay.